Mapagpalang araw, Sir Seth, at sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Ako nga pala si Jess, Tubong Romblon. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo, karanasan ito ng aking amang si Ronaldo. Noong mga panahong binata pa lamang siya sa kanilang lugar sa lalawigan ng Antique. Nga pala, konting pahayag ko lamang tungkol sa kung anong uri ng pamilya meron ang aking ama noon. Ang kanyang amaing si Lolo Waldo ay isang batikang manlalason. Ayon kay Papa, marami ang mga taong palihim na pumupunta sa bahay nila para humihingi ng tulong sa kanyang ama. Alam nyo, kahit na isang batikang manlalason ang kanyang amain, hindi ito basta-bastang kumikitil lang ng buhay ng tao kung wala talagang matinding kasalanan. Kagaya na lamang ng mga taong nangmumolestya ng mga inosenteng kabataan o kaya naman yung mga napatunayang kriminal. Yun bang talagang taong may mga matitinding nagawang kasalanan? Tapos, hindi basta-bastang nakukulong dahil sa mapera ang mga yon. Ang ginagawa ng ibang kaanak ng nabiktimang pamilya ay lumalapit sa kanyang amain para humingi ng tulong na magkaroon ng hustisya ang karimari-marim na nangyari sa biktimang kaanak. Alam ni Papa na mali ang mga ganong sistemang gawain, Sir Seth. Kaya nga lang, dahil sa hirap na rin ang buhay at gusto rin nitong makatulong sa paraang alam nito, ay pinagbibigyan nito ang taong lumalapit at humihingi ng tulong. Pero ayun nga, pinipili lamang ni Lolo Waldo ang mga taong pagbibigyan ng tulong. Dahil sa mga nakikitang kaganapan ng aking ama at kung paanong ginagawa ang proseso sa panlalason, nagkaroon ito ng interes na pasukin ang mundong ginagalawan ng kanyang amain. Nung una, ayaw siyang payagan ni Lolo Waldo na pag-aralan niya kung paano manlason. Gawa ng baka mamaya, hindi niya mapigilan ang sarili at mamamalayan niya na lamang na pati mga inosenteng tao o yung walang kamuwang-muwang ay magagawa niya na pala ng hindi maganda. O kaya naman ay nakabang biktima na siya ng inosenteng tao. Pero dahil sa pinapakita niyang pagiging determinadong pasukin ang mundo ng kanyang amain, kaya naman wala nang nagawa pa si Lolo Waldo, kundi turuan siya. Pero ipangako umano muna ni Papa na huwag siyang gumawa ng mga bagay na pagsisisihan niya ng panghabang buhay. Kung sakali mang may humingi sa kanyang tulong, kilatisin niya munang maigi bago magpasya sa sarili kung tutulungan niya ba o hindi yon. Taong 1987, bali-balita sa kanilang lugar na may bagong saltaw manong matandang babae. Nag-iisa lamang yon at naninirahan sa dulo ng kanilang baryo. Hindi naman nakapagtatakang may bagong salta sa kanilang baryo dahil sa kukonti pa lang naman ang mga taong naninirahan at may malawak pang bakanting lupain. Kaya kahit sinong mga taga-ibang lugar ay pwedeng pumasok sa kanilang baryo para manirahan. Basta may permiso lamang sa may-ari ng lupang pagtitirikan ng bahay nun. Ganun naman talaga umano sa probinsya, Sir Seth. Para hindi makita ng iba o matirahan ng ibang taong hindi kakilala na nang-aangkin ng lupain, ay pinapatirahan ng mga may-ari ang kanilang lupain sa mga kaanak o kaya naman ay sa kaibigan o sa malalapit ng taong nangangailangan na matitirahan. Pero kakaibang matandang bagong salta sa lugar. Di isa sa mga kababaryo nila. Walang nakakakilala. Noong napagtanungan naman ng ibang kapitbahay ang may-ari ng lupaing pinagtirikan ng kubo ng matandang yon, kung kilala ba nitong matanda, sunod-sunod na umiiling-iling ito at sinabing, hindi. Pero dahil sa may angking kabaitan ng kababaryo nilang yon kaya't sinabi nitong hayaan na lamang umano na manirahan dito. Baka raw kasi wala lang talaga sigurong matitirahan. Isang hapon, habang nagiinuman ang aking ama kasama ang mga kaibigan niya, napansin niya ang matandang babae at napag-alaman niya mula sa kaibigang si Doro na Aling Maria ang pangalan ng matanda. Sinabi rin ng kaibigan niyang napaka-misteryoso umano ng matandang yon.
Gawa ng lumalabas lamang ito tuwing hapon at maglalakad-lakad sa kanilang baryo na parabang nagnamamanman. Alam mo, hindi kaya isang bandido yung matandang yan at kaya nandito yan sa baryo natin para magmatyag. Dahil sa narinig ng aking ama mula sa kaibigan niya hindi niya naiwasang mapaubo at matapon ng konti ang alak na nasa basong tinutungga niya. Anak ng walang hiya ka ba anong pinagsasasabi mong bandido? Yung matandang yun. Pinaglolo ko mo ba ako? Kita mo nang halos uugod-ugod na yun pagkakamalan mo pang bandido. Baka ilang hakbang pa lang paakyat ng bundok, hihimatay na yan dahil sa katandaan. Bulalas ng aking ama noon. Huwag mong malitin yung matandang yon. Baka mamaya hindi mo alam na mas malakas pa pala sa atin yung babaeng yon. Makahulag ang wika ni Doronon. Sumang-ayon naman ang iba pa nilang mga kainuman at nagwikang huwag tingnan sa palabas na kaanyuan ng isang tao dahil hindi makikilala ang mga ito sa panlabas na anyo lang. Naging usapan na nga nila sa inuman ng tungkol sa matanda. Sinabi pa ni Doro sa kanila na simula raw noong dumating sa kanilang baryo ang matanda, marami na rin ang mga kabataang nagkakasakit. Samantalang sa kabilang baryo naman umano ay sunod-sunod na ang patayang nangyayari sa kanilang mga alagang hayop. Pati na mga aso at pusa ay walang pinapalagpas. Lahat ng mga alaga ay pinapatay basta't nakakalabas sa kanika nilang bahay tuwing sumasapit ang gabi. Kaya naman ang iilan sa mga may alagang hayop ay ipinapasok na sa loob ng bahay. Kulang na nga lang umano ay pati kalabaw. Ipasok na wag maabutang wala ng buhay sa kinabukasan. Tahimik lamang na pinapakinggan ng aking amang pinag-uusapan ng mga kaibigan niya. Dahil nga sa usapan nila tungkol sa matanda, pumasok sa isipan ng aking ama at naitanong sa sariling, bakit hindi niya manmanan ng matanda kung ano talagang totoo? Gusto niyang malaman kung totoo ba ang usap-usapang may kinalaman ang matandang yon sa mga kakaibang nangyayari sa kanilang lugar at sa mga karatig. Nang matapos na nga nilang mag-inuman ay umuwi ng aking ama para magpahinga. Mga pasado 8:00 na umano ng gabi yon. Habang naglalakad ito pauwi sa bahay, nakasalubong niya ang matandang bagong salta. Inunahan niya na itong batiin bilang pagbibigay galang sa matanda. Tumingin lang sa kanya ang matanda at masama siyang tinitigan. Tapos ay nagpatuloy na ito sa paglalakad. Nangyari sa matandang yun. Parang binati lang Titigan ba naman ako ng masama? Sambit niya at napapailing na lamang. Ilang hakbang pa ang ginawa niya nang maalala niyang itatanong niya sana kung anong pangalan nito. Pero kunwari lang na itatanong niya yung sirsat para makausap lang matanda. Alam niya naman yung pangalan nito. May gusto lang sana siyang kumpirmahin sa matandang yon. Pero sa paglingon niya ay laking gulat niya dahil hindi na niya nakita pa ang matanda. Ilang segundo pa siyang tumigil sa paglalakad para hagilapin kung nasaan ang matandang ito. Kaagad niyang inilibot ang paningin. Nagbaka sakaling masipat na pa ang matanda pero habang tumatagal ay hindi niya na talaga ito makita pa. Nagpatuloy na lamang siya sa paglalakad. Ilang minuto na siyang naglalakad nang maalala niyang may usapan pala sila ng dalagang nililigawan niya noon. Nasapu niya ang noo at nagwika ng, walang hiya naman talaga. Bakit ko ba nakalimutan yung tungkol sa amin ni Evelyn? Naku, mayari talaga ako nito. Mukhang mababudget pa yata ako. Nagmadali na nga siyang maglakad papunta sa bahay ng nililigawan. Kahit na nakainom umano siya ng mga sandaling ito, hindi pa naman una siya lasing noon. Nang makarating na siya sa bahay ni Evelyn ay magiliw naman siyang tinanggap nito. Ganon din ang kanyang mga magulang. Nakasimangot na tinanong siya ng dalaga kung nakainom ba ito. Nakamot-kamot siyang tumango at humingi ng tawad sa dalaga. Sinabi nito na nagkayayaan ng mga kaibigan niya mag-inuman, kaya't napainom na rin siya.
Pasensya ka na talaga kung pumunta ko ditong nakainom ha. Tumikim lamang ang dalaga tapos tumango. Ayos lamang umano. Basta sa susunod umano kung pupunta ito sa bahay nila. Sana hindi na ito uminom pa. Oo, pangako. Hindi na ito mauulit pa. Natigil lamang ang usapan nilang dalawa nang lumapit ang ina ng dalaga at may binigay na merienda. Naiyang nagpasalamat naman siya sa ina ng nililigawan. Nag-uusap umano sila noon dalawa sa may sala habang nakatanaw sa labas ng bahay. Kumunot umano ang noon niya nang may nahagip ang mga mata niyang kakaibang asong itim sa hindi kalayuan. Abot kasi ng liwanag ng ilaw mula sa labas ng bahay ang kinaroroonan ng aso na yon. Kaya nakikita niya itong matamang nakatitig lamang sa bahay nang nililigawan niya. Ilang sandali pa ay nakita niyang papalabas ng bahay ang panganay ng kapatid ni Evelyn na kasalukuyang buntis nun. Mabilis na tinawag at sinabihan niya itong huwag na munang lumabas ng bahay dahil kutob niyang may kakaiba sa paligid. Tapos ay agarang itinuro niya ang kakaibang asong may nakakatakot na mukha kanina na nakatingin sa bahay habang sumisingap-singap nun. Kagad na tingnan ng buntis ang asong sinabi niya at dali-daling isinara ang pintuan ng bahay. Napatanong ang kapatid ni Evelyn kung anong klaseng aso yon. Bakit ganun nakakatakot ang itsura? Sasagot na sana si Evelyn sa sinabi ng kapatid nito. Nang bigla na lamang umalingasaw ang napakabahong amoy. Nag-iba na rin ang klima ng hangin at noong tingnan niya ang labas ng bahay kung saan niya nakita kanina ang kakaibang asong itim. Takang-taka ito. Kumunot ang noo. Wala na ang aso doon. Napatingin siya sa ina ni Evelyn at nagsabing baka hindi daw asong nakita ng aking ama. Baka aswang umano yon. Nagaan yung aso para makapangbiktima. Sos Mariosep, ito na nga bang sinasabi ko? Nakarating na dito sa lugar natin yung napapabalita ang aswang na namiminsala sa karating lugar. Hindi umano kumibo ang aking ama. Hinayaan niya na lamang na magkaroon ng kuro-kurong usapan sa loob ng bahay kung saan siya naroroon. Lumipas pa ang ilang oras ay nagpaalam na siya sa nililigawan. Uuwi na ito dahil malalim na ang gabi. Bago nagpaalam ang aking ama, binilinan niya si Evelyn at ang kapatid niyang buntis na huwag nang lumabas ng bahay. Naging maayos naman ang pag-uwi niya sa bahay nila nang walang masamang kaganapan o may kababalagang nangyari noon. Pero pagdating niya sa bahay, nagulat siya nang bigla na lamang siyang hindi pinapasok ng kanyang amain. Sa malakas na boses ay tinanong siya nito kung saan siya galing at bakit kakaibang amoy niya. Doon lang po ako galing sa bahay ni Evelyn Pang. Bakit to? Kabadong saad niya dahil alam niyang oras na magtaas na ng boses ang kanyang amain. Tiyak galit na ito at mukhang may nagawa na naman siyang hindi nagugustuhan. Oo, huwag ka na munang pumasok dito sa loob ng bahay. Pumunta ka doon sa likuran para maligo. Yung damit mo, iwan mo na doon at ako nang bahala. Wika nito na ikinapagtataka ng aking ama. Teka lang Pang, bakit hindi po ninyo ako pasukin? Anong problema? Tsaka bakit naman kailangan ko maligo ang lamig-lamig po. Huwag ka nang magreklamo pa. Gawin mo lang yung sinasabi ko. Bilis na, maligo ka na doon. Hatira na lang kita ng damit mong pamalit. Utos ni Lolo. Naguguluhan man ang aking ama ng gabing yon ay hindi na siya nakapagreklamo pa. Sinunod niya na lamang ang utos ni Lolo Waldo. Pumunta na ito sa likod ng bahay at naligo. Makaraan ng ilang minuto habang naliligo siya nakarinig siya ng mahinang tunog na parabang tunog ng isang pato. Sa una, hindi niya na inintindi ang mga bagay na naririnig niya sa likuran ng banyo kung saan siya naliligo noon. Pero lumipas na lamang ang ilang sandali at noong matapos na siyang maligo at nakapagbihis na,
patuloy niya pa ring naririnig ang ingay ng pato na yon. Ayon sa aking ama, sa bawat ingay na naririnig niya mula sa inaakala niyang pato, kinikilabutan siya. Nagtatayuan ang mga balahibo sa buong katawan. Ramdam na ramdam niyang may kakaiba sa paligid, kaya naman marahan siyang lumabas ng banyo. At pagkatapos ay pasimpleng tiningnan ang buong paligid para hanapin kung nasaan ang ingay na narinig niya. Maya-maya pa, isang malakas na pagpagaspas ng mga pakpak ang narinig niya. Bahagya pa siyang napaatras nang makitang may isang malaking ibon ang lumipad papalayo mula sa masukal na damuhan. Kasabay ng paglipad ng napakabilis ng ibong yon, ay siyang paghuni naman ng nakakapangilabot nito. Napamura siya at mabilis nang naglakad pabalik sa harapan ng bahay nila. Pagdating niya sa harapan, nakita niya ang kanyang amaing panay ang pag-uusal ng mga orasyon. Naku pang, kahit ilang orasyon pa yung papakawalan ninyo, wala na ho eh. Kanina pa nakaalis yun. Tiningnan lamang siya nito at napalatak sa sarili na parabang nanghihinayang ang kanyang ama. Hindi man lamang nito nahuli ang aswang. Inabutan naman siya ng kape ni Lola Minda at tinanong kung saan kaya nanggaling ang aswang na yon at bakit siya sinusundan nun. Kung anong pakay nito. Ewan ko mang. Hindi ko alam eh. Bakit ako sinusundan? Pero may kutob po ako kung sino yung aswang. Anya, at pumasok na sila sa loob ng bahay. Kutob, tingin mo, sino ang aswang na sumusunod sa'yo? Huwag mong sabihin isa sa kapamilya ng dalagang nililigawan mo, ha? Abay, sisentensyahan ko talaga yung pamilyang yan. Hindi po sila pang. Basta ho, saka ko nalang sasabihin kung kumpirmado na ako. Sa ngayon kasi pinaghihinalaan pa lang yung taong yun eh, pero oras na malaman kung tama yung hinala ko. Mata niya lang yung walang latay pang. Alam nyo, kahit hindi umano tunay na mag-ama si tatay at si Lolo Waldo, masaya at maganang pakiramdam ni Papa dito. Alam niya at ramdam niyang itinuring siya nitong totoong anak. Ito ang nagpakatatay sa kanya magmula nang iwan sila ng totoo niyang ama at sumama yun sa ibang babae. Muli siyang tinanong ni Lolo Waldo kung sino ang pinaghihinalaan niya. Kung maaari ba umanong sabihin niya dito o kaya naman ay timbrihan para naman may alam ito. Saka na po pang. Sa ngayon di ko muna masasabi sa inyo kung sino. Ayoko kasing basta-basta na lamang mambibintang ng walang kasiguraduhan eh. Alam niyo, mahirap na. Siya, sige anak. Ipagkakatiwala ko na sa'yo kung ano man yung nasa isip mo ha. Basta ba'y siguraduhin mo lang na tama ang kutob mo. Lumipas pa ang mga araw. Patuloy pa rin ang mga hindi magandang nangyayari sa baryo. At mas lalo pang lumala ng lumala. Hanggang sa may isang ginang ang lumapit sa aking ama. Nakiusap na gamutin niyang anak nito. Bukod kasi sa kaalaman ng pagiging manlalason ni Papa at ni Lolo Waldo, marunong din sila manggamot. Tinuruan siya ni Lolo Waldo kung paano manggamot. Nang sa ganoon ay kaya niyang gamutin ang mga taong nalason, nabati o kaya naman ay naaswang. Ang hindi palang tinuro sa kanya ay yung panggagamot sa mga nakulam at nabarang nun. Masyado umanong mabigat at mahirap yon. Dahil oras na magkamali ka, tiyak na may kalalagyan ka. Sabali ay na nga, todo ang pakiusap ng Alice sa aking amang tulungan niya ang anak nito. At dahil may pusong mamon si Papa kaya naawa si tatay sa paslit, nakaray-karay ng inanon. Kaya naman tinulungan niya ito. Saglit na kinuha niyang halamang gamot sa kwarto at agarang ginamot ang paslit. Pero matapos niya ng gamutin ng paslit ay sinabi ng Alice sa kanya na may pamangkin pa ito umanong may sakit noon. Ano? Bakit naman po hindi niyo na lang dinala dito para isahang gamutan lang yung ginagawa ko? Hindi ko kayang bitbitin papunta dito yung mga pamangkin ko. Pakiusap iho, tulungan mo sila. Ilang beses na namin dinala sa ospital pero
wala pa rin nangyayari. Saglit na tiningnan niya ang kanyang ama para humingi ng permiso. Tumango naman ito at sinabing, siya na raw ang bahalang gumamot. Kayang-kaya na umano ang gawaing panggagamot dahil naituro naman na sa kanyang lahat ng proseso noon. Hindi niya ipinahalata sa kanyang ama ang ginagawang pagbuntong hininga. Sige ho, gagamutin ko na yung pamangkin niyo, sagot niya. Nang araw ngayon ay nagtungo na ito sa bahay ng Ale. Nang makarating siya ay doon niya lang napagtanto na hindi lang iisang bata ang may sakit sa loob ng bahay. 2 bata ang naroroon at pawang namumutla at nagsusuka. Hindi na nga siya nag-aksaya pa ng panahon. Agaran niya ng ginamot ang mga paslit. Gaya ng nauna niyang ginamot na paslit kanina, ay ganun na rin ang nangyari sa dalawa. Nabati ng aswang kaya walang tigil sa pagsusuka nun. Sa susunod ho, pag-ingatin niyo yung mga anak niyo Nakakamatay yung bati. Dahil kung hindi ko sila magamot kaagad patuloy na magsusuka yan hanggang sa maubusan ng lakas at tubig sa katawan. Katagalan pati yung mga bituka nila maisusuka na nila sa oras na wala nang mailabas pang pagkain sa loob ng katawan nila. Wika niya. Sa paglibas na mahigit 2 oras at nang matapos niyang gamutin ng dalawa, lumabas siya ng bahay. May hinahanap. Nang mapagtanto at nakita niya na ang hinahanap ay napapalatak na lamang siya noon. Sinasabi ko na nga ba may marka ng aswang tong bahay niyo. Magdoble ingat po kayo dahil alam kong mga batang pinupuntira ngayon ng aswang na yon. Todo pasasalamat ang ginang ng mga magulang ng paslit na ito. Inabutan siya ng bayad pero hindi niya tinanggap. Sinabi niya sa mga itong ibili na lamang na makakain ng mga paslit. Nang sa ganun ay pagising ng mga yon, may makakain at maibalik ang lakas na nawala dahil sa walang tigil na pagsusuka. Maraming salamat uli, iho. Kung hindi sa iyo, baka napano na mga anak namin. Wala ho yun, basta sa susunod po ingatan niyo na lang sila. Huwag nang palalabasin ang bahay kapag maghahapon na. Tsaka turuan niyo silang huwag basta-basta makikipag-usap kung kani-kanino lang, lalo kung hindi naman kakilala. Matapos ang gamutan ng araw na yun ay umuwi na nga siya. Kinahapunan, habang naglalakad siya papauwi sa bahay nila, napansin niya ang isang matanda sa hindi kalayuan na para bang may minamatyagan ito. Hindi siya nagpapahalata na tinitingnan ng matanda noon. Sa halip ay dahan-dahan lamang siyang naglalakad. Ilang sandali pa ay may lumabas na paslit sa bahay ng kinatatayo ng matandang yon. Mabilis na tinawag ito ng matanda. Dahil sa paslit nga ay wala namang kawang-muwang ito. Dali-daling lumapit ang bata at mababakas sa mukha nito ang kasiyahan. Nang tuluyan ng makalapit ang bata, may nakita siyang may inabot ang matandang yon. Nakatagilid kasi ang matanda. May salakot na suot sa ulo, kaya hindi niya masyadong namumukhaan. Pero unang tingin niya pa lamang dito ay hindi man na maganda ang presensyang nararamdaman niya. Matapos may abot sa bata ang pagkaing binigay ng matanda, na sa tingin niya ay kakanin. Doon na siya nagpasyang bilisan ng paglalakad at agad na hinablot sa paslit ang pagkaing binigay ng matanda na yon. Pagkakuha niya, tiimbagang niyang tinitigan ng matanda at tinanong kung bakit niya binigyan ng kakanin ng paslit na ito. Namumukhaan na kita. Ikaw yung bagong salta dito sa baryo namin, di ba? Teka nga, bakit mo nga pala binibigyan ng kakanin yung anak ng kapitbahay natin? Riin ang pagkakasalita niya sa katagang kapitbahay at talagang ipinaparating niya rito kung anong mensahe sa sinabi niya. Mas lalong nanlisik ang mga mata ng matanda na tila ba hindi yata nito nararamdaman ang presensyang may tangan sa kaliwa. Masyado ka nang nangingalam, Utoy. Baka hindi mo kilala ang kaharap mo. Pagbabanta sa kanya ng matanda. Aba, at ako pa talaga yung tinakot mo, tanda. Hoy, ako yung hindi mo kilala. Akala mo naman yata natatakot ako sa'yo. Sige na bata,
Pumasok ka na sa loob ng bahay. Huwag ka na makikipag-usap pa uli dito sa matandang to ha. Naiintindihan mo ba? Naglakad palayo ang matanda nun. Tila natakot naman sa tinuran niya ang bata. Nangingilid na ang mga luha nito sa mata. Kaya naman bago pa ito tuluyang bumulahaw ng iyak, ay madali na siyang naglakad pauwi sa bahay nila. Bitbit ang kakaning kinuha niya sa paslit nun. Pagdating niya sa bahay ay kaagad na nilagay niya sa plato ang kakanin. Pagkatapos ay inusalan yon. Wala pa namang ilang segundo ay nanlaki ang kanyang mga mata at laking gulat niya nang biglang nag-iba ang pagkaing nasa harapan niya. Kung kanina, kakanin yon. Nang matapos niyang usalan ng orasyon kontra sa bulag, bigla na lamang yung naging hugis karnet. Tumitibok-tibok pa na animoy buhay. Sinasabi ko na nga ba, hindi ako nagkamali sa hinala ko. Sambit niya. Naikuyom niya ang kamaot, hindi na iwasang masuntok ang lamesa. Teka, ano bang nangyari sa'yo? Hindi na naituloy pa ng kanyang ina ang sasabihin ng bigla itong nakalanghap ng napakabahong amoy. Kaagad itong nagreklamo at magtatanong pa sana kung anong amoy yung nalalanghap niya. Pero dali-dali itong natigilan nang makita ang hilaw na karning nasa harapan niya. Kaagad niya namang ipiniliwanag sa kanyang ina ang tungkol sa nakita nito. Nung malaman naman yun ng kanyang ama, maging ito man ay hindi napigilang magalit. Sinabi niya sa kanyang ama tungkol sa binabalak niyang gawin. Hindi niya kasi basta pwedeng sugurin na lamang ang matanda nun dahil hindi pa sapat ang ebidensyang nakuha niya para patunayang ito nga ang namiminsala sa kanilang lugar at sa karatig baryo. Sa kinagabihan, palihim niyang tinungo ang bahay ng matanda. Sa masukal na bahagi siya dumaan para hindi mapansin at maramdaman ng matanda ito. Makaraan ng ilang minuto, habang papalapit pa lamang siya sa bahay nito, nakakaamoy na siya ng hindi kaaya-aya at nakakasulasok na baho. Hindi niya pinansin ang mabahong amoy. Sa halip ay dahan-dahan lamang siyang naglakad para hindi makagawa ng anumang ingay. Nang malapit na siya sa likuram ng bahay, may narinig siyang ingay ng aso na nagagalit noon. Mabilis siyang nag-isip ng mapagtataguan. Nang may makita siya, agaran na siyang nagtago sa mayayabong na damuhan at sinilip kung saan nanggagaling ang ingay na naririnig niya. Akala mo ikaw lang marunong mambuo sa tanda ah? Sabit niya sa isipan at inaalala ang nangyari nung nagdaang gabi nang bigla siyang pinapaligo ng kanyang ama. Ilang saglit pa, wala sa loob na napasingap siya. Nang sa paghawi niyang muli ng damo, ay may nakita siyang figura ng tao. Bahagya siyang lumapit para malaman at makita niya ng malapitan talaga. Huli ka, Balbon. Napakatuso mong matanda ka. Ang lakas ng loob mong tumira dito sa lugar namin para magkasik ng lagim. Yari ka sa akin ngayon. Habang sinasabi niya yun sa kanyang isipan, bahagya pa siyang napapangiwi at umaaktong nasusuka. Gawa ng kahit na nakatagilid sa harapan niya ang matandang nagtataasan ng buhok na animoy kasing tigas ng alambre. Kitang-kita niyang walang tigil na nilalantakan ito ang bituka ng isang pusa. Nagsisipagtalsikan pa ang mga dugo sa bawat ginagawa nitong pagnatanon. Halos naduwal pa siya sa mga nakita niya. Pinigilan niyang sarili dahil baka marinig siya ng nilalang at mabulilyaso pang plano niya. Nang mapansin niyang abala ito sa pagkain ng hilaw na karne, palihim niya nang pinasok ang loob ng kubo nito. Dali-dali itong nagtungo sa kusina. Maya-maya nakita niya ang isang basong may lamang tubig sa lamesa na tinakpan ng plato. Agaran niya yung binuksan at tinapat ang bibig sa baso, sabay usal ng orasyon. Orasyong panglason yun, Sir Seth.
Nang matapos niya nang gawin ang panlalason ay tinakpan niya yung muli tapos yung galon namang may lamang tubig ang inusalan niya ng orasyong panglason. Matapos niyang gawin lahat ay nagmadali na siyang lumabas ng bahay. Tuluyan ng kumaripas ng takbo nang hindi man lamang nararamdaman ng nilalang. Dali mo lang palang patayin, hinayupa ka. Kung sana'y nalaman ko lang kagad na isa kang aswang unang tungtong mo palang dito sa baryo, tinodas na kita. Anya, habang umiiling-iling na naglakad ng papasok sa bakuran. Pagpasok niya sa loob ng bahay ay tahimik ang buong paligid. Pumasok na ito sa loob ng kanyang silid para magbihis ng damit nun. Matapos yon, nagpahinga na siya at aabangan niya na lamang kung ano ang magiging resulta kinabukasan. Makalipas sa mga oras, mga bandang pasado 2:00 umano ng madaling araw, nalimpungatan siya dahil sa pag-ingay ng mga aso ng kapitbahay. Maliban pa doon, ultimo mga pusa at manok na animoy, may mga nakikitang masasamang nilalang. Ang iingay. Grabe ang mga alulungan ng mga alagang aso. Dahil sa maging ang mga kapitbahay man nila, nagigising na't pinapatahimik ang mga alagang asong nag-aalulungan nun. May naramdaman din siyang mga umaaligid na ibon at huni ng aswang kaya kaagad siyang kinabahan dahil baka hindi niya napuruhan ang aswang at nalaman noon na siya ang may kagagawa ng panlalason dito. Anak ng teteng naman huwag naman sana, sabi niya habang pinapakiramdaman ang buong paligid noon. Halos mag-iisang oras din ang mga ingay na naririnig niya bago nawala. Tuluyan ang tumahimik ang paligid. Kaya nakahinga na siya ng maayos at nakatulog na ulit. Kinabukasan, nagising na lamang siya dahil sa ingay ng mga tao sa labas ng bahay. Kagad na siyang napabalikwas ng bangon. Kinusot-kusot pa ang mga matang sumisilip sa bintana para makiosyoso. Nakita niya ang kanyang inang kasama sa umpukan. Saglit muna siyang nagilamos at nagmumug bago lumabas ng bahay. Lumapit na ito sa umpukan kung nasaan ang nanay niya. Habang papalapit pa lamang siya, narinig niya na ang usap-usapan ng mga itong tungkol sa matanda. Ayon pa sa kapitbahay nila, namatay umano kaninang madaling araw ang matandang babae. Sumabat naman ang isa pang kapitbahay. Nadinig rin umano nito ang ingay sa loob ng bahay ng matanda na animoy sinasakal dahil sa naririnig nilang ungol mula dito. Ang kapitbahay kasi namin yun ang medyo malapit sa bahay ng matanda kaya rinig niya ang bawat gabing maingay sa kubo ng matandang ito. Ayon pa sa kanya, may umaalulong na aso sa kubo pero sa tuwing tinitingnan naman nila sa araw, wala namang alagang aso ang matanda. At kaninang madaling araw nga, ang malala nun dahil may mga aswang umano na umaaligid. At halos lahat ng may mga alagang aso sa lugar nila, umaalulong ng halos mahigit kalahating oras. Nakakarindimang pakinggan at nakakapanghilakbot pero tiniis na lamang nila dahil wala naman silang magagawa para patahimikan ng mga halagang hayop. Mabuti na rin yun para tumahimik ng lugar natin. Alam mo namang malakas talagang hinala kang aswang ang matandang yon. Kakaiba talaga kasi ang presensya ng kubong tinitira niya. Dagdag pa nang nagsalita na yon. Kawawa umunong matanda. Walang nakakaalam kung ano talagang ikinamatay. Magmula nang mawala ang matanda sa lugar nila, muli umanong nanumbalik ang katahimikan ng kanilang lugar. Lalong-lalo na sa pagsapit ng gabi.